Good morning mga kabangbang! Welcome to my vlog. For today's video mga kabangbang, pupunta ako sa Palawan para kukunin ko yung pera na pinadala ng ate ko. Yung pera, pinadala niya pangbili ng bigas namin kasi wala na kaming bigas ngayon mga kabangbang. Kaya wag na nating patagalin ito mga kabangbang, samahan niyo ko, tara! Kabangbang, nandito na pala ako. So, kaibigan ko, George. So, ngayon pupunta kami ng Palawan mga kabangbang. Sabi ko mga kabangbang, papunta itong sa city namin na daan mga kabangbang. So, ngayon nagmamotor kami mga kabangbang. Ang mga rila, mga pasahero, yung mga bangbang. So, rila among ginasakyan mga kabangbang. National Highway ni mga kabangbang kani papunta sa City of Valencia namin mga kabangbang. Yan mga kabangbang, samahan lang ninyo kami mga kabangbang. Ang lakas ng hangin mga kabangbang. So kita nyo mga kabangbang, ang daming mga tao mga kabangbang. So dito mga kabangbang, dito na kami ngayon mga kabangbang sa National Highway. So ingat-ingat sa paglabang mga kabangbang. So dito kami, dyan papunta yung Valencia mga kabangbang. So dyan kami sasakay mga kabangbang. So ito mga kabangbang ang aming National Highway. Kita nyo mga kabangbang. So ganda pa rin mga kabangbang. So dalawang kamay ko kinawakan ng cellphone ko mga kabangbang, baka malaglag kasi ang lakas ng hangin mga kabangbang. Sa likuran ko yan mga kabangbang. Lakas ng hangin. So time check tayo mga kabangbang. Ang oras ngayon ay hindi ko makita sa cellphone ko mga kabangbang. Mamaya pagdating namin sa branch ng Palawan mga kabangbang, sabihin ko ano ang oras sa dito. So hindi pa masyadong masakit ang init mga kabangbang. Sarap mga kabangbang. Yes, ang ganda ng panahon mga kabangbang, walang ulan. Sunny day mga kabangbang, sunny day. Yes, ang ganda. Oh my God! Wow! Meanwhile, Ito pala ang kasama ko, hi sa mga vlog. Hi! Sa kapitbahay, kaibigan ko mga kabangbang. At videographer ko yan mga kabangbang. a few moments later. Pansin ninyo, kung napapansin ninyo mga kabangbang, nalinis ang daanan. Ang laki ng mga truck mga kabangbang. So ito mga kabangbang. So Hotel de Susana mga kabangbang. Yan. So blinag ko to mga kabangbang para makita ninyo ang aming National Road. Ito mga kabangbang. So mga kabangbang, Montes Claros. Yan ang gumagawa ng magandang daanan ng mga kabangbang, mga trabahante sa So malapit na kami sa destinasyon namin mga kabangbang. Ang ganda talaga ng panahon mga kabangbang. Sunny. So nandito na tayo mga kabangbang sa Palawan. Kita niyo naman Palawan mga kabangbang. So ayun mga kabangbang, dito lang kayo maghintay kasi bawal pumasok ang videographer ko sa loob ng Palawan mga kabangbang. Kaya hintayin ninyo ako dito mga kabangbang. Meanwhile, Hi guys, hi mga kabangbang.
Kanina mga kabangbang, nabanggit ko yung pagpunta namin sa Palawan, sa Baguntaas mga kabangbang. Sa hindi inaasahang pangyayari mga kabangbang, hindi na natuloy ang pagvideo ko doon sa Baguntaas kasi may nangyari mga kabangbang. Pagdating namin doon mga kabangbang, sa pag-abot na mo dito mga kabangbang, gipark na mo ang motor kilid sa kanal, kanang simentado nga kanal, baka nang kilid sa mga public highway. Dito among giparking. Dayon yun ko sa akong kauban nga, Jor, videohi ko pagawas na ako unya sa Palawan. Oto, ko magpa-video ko niya paggawas na ako sa Palawan pag human og claim. Sa dihang mga kabangbang, ako ra nung i-memorize tong tracking code para mabili na akong cellphone. Pagtalikod na ako jud, bang, na may naglagubo. Sus, ang among yang motor nahulog sa kanal mga kabangbang. Nauna ang atubangan, nagawas-awas din tong gasolina mga kabangbang. Dito, dali-dali cellphone na ako, gidali-dali ako sa isang bulsa, arsa din ang motor dito sa kanal, layo biya kay mga kabangbang. Patabangan na mo arsa, murag wala among kusog na hurot dito, murag naarsa na among motor. Nagpatabang din mi sa mga tao dito nga katanaw, kuya, tabangin sa miya, pasaka ni motor, basin malumos na ni kay na gawas-awas na ang kuan mga kabangbang, gasolina. Dayon dito amo nasaka na, grabe nasamad, insert na ako mga photo dito nga nasamad pagani ko pag-arsa na mo. Dayon ang mong katinglahan, pag-abot pag yun na mo daan sa Palawan dito sa Baguntaas, na lalaki nga among silbi kung diani po siya mag-atbang na mo ba na siya katawag. Ambot kinsa katuyang katawag, kasuko man siya. Dayon dito ko start taguin ko, hi mga kabangbang, welcome nana ko dani sa Baguntaas. So karon diani lang mo, mag steady lang ang videographer kay bawal man dito mosulod ang videographer sa sulod sa Palawan. Dito na daghan na kayo pagkuan. Tingnan mi nahulog raman. Dayon ang katong kuan murag di po may makaistorya nga ambot iya manggurong pagkuan sa motor mo yang gi sipa or yang gi backing or nabanggaan niya kay kung dani ang kanal, gaana ra mo ang kuan, so dani ra ang stand ang dito mo kanal, so posible nga gihuyo pud siya sa hangin mga kabangbang ang motor. Grabe pud ka burit. Dahil ang tingala pud mi kanong bulhot kay siya kanang andar gid kayo kuan man to yung motor kaning unsay tawag adto, giingon man to basta kanang kusog ng dagan ng Aerox nga blue, kusog kay nakapabulhot siya largo. Ang ako pong kan kanang nakuan ko ba natula, wala na ako na video kay ulahin nam kay bulhot ng good kayo siya. Managin ako nasapo ng kuan mga kabangbang kung kinsa to siya. Pagka first pa na mo at bang pag parking na mo, wala na mo na siya natanaw kay naka-helmet nang gun nga, tapos nagtawag pud to siya. Dito mo to ayon kong grabe ginamo nangita dito sa may mga branches dito sa kuan, kunti na may mga CCTV para makita tong kinsa to siya, unsa to nganong hulog man ang motor dito sa kanal nga layo ra man kaayo. Dan wa gyud mga CCTV ang mga establishment, wag yung mga CCTV mga kabang, wag yun sila nakatabang. Dayon kaning kuan mga kabangbang, ang katong tagiyas mo to ningon nga hasag din lang kay naman po Ginoo, yes naman Ginoo perminti. Kung kinsa man ka kuya tan-aw sa akong vlog unta, ang naguba mga kabangbang sa motor ang side mirror kan tumba na naputol. Dayon ang kanang cable tie, kaning garas, ang nakuan gyud dito gyud sa tubangan sa motor, ang grabe na epektuhan gyud siya mga kabangbang. Dayon namong gikuan na lang nga unta kung kinsa man ka
unta na ka sa maayong nga sitwasyon karon, unta na konsensya ka. Wa yun siya nagkuhan hunong mga kabangbang, bulhot kay dagan, meng kusog kayo kay Aerox ba kusog kay mong dagan. Dayon no to ang desisyon nang uli na lang me ana tan-aon sa inyo nga nakuan pa yun karon. Ang nabuak mo yun, tuwarag yung side mirror dito sa kanal, wala nang kuha katong foot stand. Dito na lang to dahil tanggal na yung side mirror ng karon sa iyang motor. So insert na ako sa hitsura ka sa motor sa ina nga guba. Dayon wa tigid ko na ka vlog kay natulala na ko, murag na hadlok na ko mga kabangbang. Wala na padayon na akong pag-vlog noon. Ipakita na ako ang pag inside na ako, outside sa Palawan, pag snack. Wala na mga kabangbang kay uli na lang milargo. Decision na lang yung uli. So kuan payo mga kabangbang. So mag-ingat tayo palagi kung kuan tayo sa public highway, national highway, na tan-aw left and side ay magkuan. So lesson learned. Pero kato tuyo man gid niya, so wala pud mi kasakit. Nato pasalamat ra pud mi kay God knows unsay nahitabo gid mga kabangbang. Kuan na lang, be humble na lang, be patient. Kung kinsa man ka unta kaluyan ka sa Ginoo. Dayon mga kabangbang, dito lang nagtatapos ang vlog ko sa araw na ito. Abangan nyo mga kabangbang ang mukbang ko mga kabangbang. So don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video ko. Salamat mga kabangbang.